Lain kamar ketimpla. Mayat ketimpla na. Sadara ka bagaya? Sige, isa na ba? Atong dahil marayat. Okay, mayat ng ketimpla dyan sa marunong. Okay, tatanan. Paliguan din naman na kayo ay magbalasang sila matipoy. Saan kayo magbatay? Magbalasang matipoy. Taro na, go! Oh. Sige! Gilo, taray! Gilo! Sige, tukar! Sige, nagkabaliguan din naman. Kita tuh buat